welcome back to my channel, and for today's video, I will be doing my Facebook friends picks my eye makeup look. So without further ado, let's get started. So ayun guys, before I film this video, ay tinanong ko na yung iba kong Facebook friends kung ano ba yung gusto nila between these two eye makeup look, and ito yung mga response nila. Lalagay ko na lang dito sa gilid ko. Ayan. And yung first makeup or first eye makeup look ay more on peachy makeup. Yan. Kung nakikita nyo dito sa taas. More on peachy makeup look. And dito naman sa second makeup look na eye makeup look ay more on brown, smoky eye, and very dark yung niya, yung kulay na ginagamit niya. So to save time guys, ay ginawa ko na yung eyebrows ko off cam. Ayan, nagawa ko na siya. And yung mga pinili pala ng Facebook friends ko na eye makeup look ay yung peachy eye makeup. So, disclaimer lang po guys, I'm not a professional or makeup expert. Itong gagawin kong eye makeup look ay based on my observation dun sa picture na kinuha ko. So, ayun. Credits nga pala sa picture kung kanino man tong picture na to. So, ayun. Start na tayo sa eyes and maglalagay muna ako ng eye primer sa aking eyelids. So, concealer lang yung gagamitin ko as my eye primer. Namatay. Guys, and proceed na tayo sa eye makeup look natin. So, kukuha lang ako ng set pala muna natin with powder. So, done setting it with powder, and kukuha na ako ng gantong kulay ng eyeshadow. Yan, very light lang, and gagawin natin siyang transition shade. Tap the excess and lalagay natin dito. Siya yung magiging transition shade natin guys. So, pag mag-aano kayo ng transition shade, dapat yung light color.
ayun guys, finish na tayo sa transition shade natin and kukuha na tayo ng mas darker na peach color and ilalagay natin siya sa crease. Tap the excess and dito sa may crease natin ilalagay. So, yun guys, as you can see, nagiging parang darker or mas naging na-emphasize na natin yung shade or yung peach, pagka-peach ng makeup natin. So, ayun guys, i-build lang natin yung color niya hanggang sa ma-achieve na natin yung gustong kulay ng lids. And i-blend na natin siya para walang harsh line. And gagawin ko din siya sa kabilang eyes ko. Oh no! Tumalsik sis. So ayun guys, proceed na tayo sa next. Doon tayo sa darker shade. So, magdadagdag ako ng brown, dark brown dito sa outer corner ng eyes ko. And then, i-blend natin siya papaloob. Pag natapos nyo na siyang i-blend, ay balik ulit kayo dun sa orange shade or peach shade. Then, dagdagan nyo ulit para hindi mawala yung kulay niya. At para mas mag-pop ulit yung kulay na peach. Then, blend ulit. Ayun guys, tapos ko na siya ma-blend and ayan, lalagyan na siya natin ng shimmer. So, ito po yung gagamitin nating kulay. This one. Basain lang natin siya. Wait lang. Dip muna pala. Yan. And ilagay na natin siya dito sa inner eyelid. So, ayun guys. Finish na ako sa eye makeup look ko and magbe-base muna tayo. Ako pala. So, gagamitin ko tong Eye White BB Holly in the shade Light. And blend it with sponge. And lalagyan ko lang ng concealer konti, yung under eye ko. And yung nose bridge.
So, isa-set ko lang guys yung mukha ko ng powder. And magko-contour at magbo-blush na ako. So, yun guys, tapos na ako sa blush at sa contour. Yan. So, magli-lipstick na ako. Ito yung gagamitin kong lipstick, yung O2O na lipstick in the shade number 5 and yung lip gloss dito sa Revlon na lipstick. Itong bullet na lipstick na lang gagamitin ko guys. Yan guys, magmamaskara at mag-eyeliner muna ako and I'll be back. Guys, ito na yung look natin for today. I hope you like it. And sorry kung hindi pantay yung eyeliner ko. Palagi naman hindi yan pantay, besh. So, yun. Thank you guys for watching. See you on my next video. Bye-bye! Thank you for clicking this video and don't forget to subscribe on my channel and give it a thumbs up if you like this.